Nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna DOH recommended ito. Oh, mga reaction ay temporary. Gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Bakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Seven healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unaan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna. Iiwasan. May bakuna. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Baby ipapakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. At kumpletuhin. Minsan may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna DOH recommended ito. Oh, mga reaction ay temporary. Gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Bakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na.
7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo sa ulat ng pitong ito. 7 healthy habits go na go. Move more, eat right, Be clean. Live sustainably. get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya. May bakuna